bro. Sakto. Atal na. Bagay mo. Bagay ba? Hey, what's up mga lods? Nandito po kami sa Dagupan. Pupunta po kami ng SM Dagupan. Sama natin si Calvo. So, na-traffic po dito. Traffic po dito sa Dagupan. At tamang ano lang po yung kasama ko doon. Hintay lang po sa atin. Nahiya daw po siya. Dahil nahiya daw po siya mag-vlog dito sa Dagupan. Pero napakaganda po dito sa Dagupan. Nakikita niyo naman. Malapit na, pupunta po kami ng SM Dagupan sa bagong SM. Hi guys. Sandali lang ako. Susugat po siya. Uy, walang pati ang po. Yan po. Oh, TD for today. Yan po. Uy. Uy. Oh. Sana ka may pera. Ako walang dala. Wait, tanga bagay mo. Bagay mo ito pero walang kayo. Bumili po siya ng kanyang damit. Nandito kami sa Oxy. Pero hindi siya sponsor kaya kung maging sponsor Oxygen ba? Ng Oxygen. Meron pin shop. Okay po kami pero siyempre first time lang namin makapera. Kaya solidity lang muna namin yung pera namin ngayon. Sinatry lang namin mga branded kasi siyempre first time lang. Bagay mo tanda. Masarap bro. Tama na. Pakinulantin. Wow, talura. Ay, albor lang sa akin. So, tamang hintay lang po tayo sa kanya. Sana all my pera. Sana all my pera. Sana all my dala. Libre niya lang po. No, kaya nandito kami sa SM Dagupan kasi libre niya po lahat, pati kakainin ko, lahat po. No, may pera po siya, timawa po sa waiting. Sana all my pera. Kasi sinamahan ko lang po siya, sinamahan ko lang po siya, no, dahil libre niya po lahat, pati kakainin ko dito sa SM Dagupan. Tamang ano lang po tayo, upo lang. Mamaya maglilipot kami dito sa SM Dagupan. Hi po, kagaling lang po namin sa Oxygen at may pupuntahan po kami. Kakain muna kami umuwi. So napakaluwang po dito sa SM Dagupan pala. Parang siya maluwang. Wala po siyang emote kasi nahiya po daw siya. Ah, nara! Oh, gusto rin. Hey, nilagay vlog. Ako din. Hello po. Thank you kayo. Tama po kayo. Hi! Subscribe kayo. May channel po kayo? Anong pangalan? Ay, ano hindi? Ay, kala ko dyan. Thank you po. Thank you! And 1, 2, 3. Wait, blurred. 1. Okay. So, ganun. Nandito po kami sa CR. Hoy. Saan ka na ng balag? Saan ka po ng balag? Sa ano? Mapanda. Oo.
So nandito kami sa CR at yun sinamahan natin siyang anirit. Kakain na po kami. Ha? Wow! Wow! Kain po kami sa mga inasal. Kasama ko po siya. Lilibre niya po ako. Ibita lang mo na kung paano magkatay-kat naman yun. So wala po kami mahanap na pagkakainan. Ha? Nandito kami sa pen shop. Bibili po siya. Tama, hanap lang po kami. Nasa pen shop pero oxygen yung binili. So pauwi na po kami. Kasama namin si Duding. Saan? Hey, tiga to maayad rin no. So, no labay part 2 gawin kami. Next week. Next month. Next month. December, abangan nyo po. Hala all may pera. Hindi dado. Albor po no isa, kuya. Uuwi na po kami. Tupot kami lang. Kalapit lang.